What's up guys? Dito tayo ngayon sa isa nating project at nag-uumpisa pa lang. So, ginagawa nila ngayon is nag-layout, okay? Staking. Kung saan yung location ng mga columns natin.
Yeah. Ito yung excavation plan niya para sa footing. So ito yung hinuhukay natin. Ito. So itong hukay ay para dito. Ito po ay 3 meters deep, kaya napakalalim. At unfortunately sandy loam po siya, so kailangan talaga natin laliman yung hukay. So this is 1.5 by 3.2 meters. Malaki. So apat. Ito ganito kalaki actually. At saka dalawa yung ilalagay natin ditong columns. At may isa pa doon. But ito, for the meantime, ito muna yung hukayin natin. Kasi yung space napaka limited. Anyhow, ito muna yung ipapa-excavate natin. Okay? Hanggang dito yata yung yung natin sa grade beam. Aabot dito. Kasi binabaha daw to eh. So kailangan natin tumaas sa flood line. Ito rin yung isang footing. Ganito rin kalaki. Bali 2.5 by 1.5 meters. 3 meters din yung depth. Bali ito yung actual size niya. Ilagyan lang natin ng kahoy para yung demarcation line niya, yung huhukayin natin. Bali yung staking, nilagyan natin ng steel bar para ma-determine natin yung actual size niya. Naka eskwala. Tawag diyan eskwala. Pag magi-eskwala ka, kailangan gumamit kayo ng straight edge. Yung ginamit namin dito aside from the eskwala talaga is yung plywood kasi 90 degrees yun eh. Ito yung sample ng yung first column natin is 1 meter by 1 meter, 1.10 by 1.4 to be exact. So ganito yon. Ito yung papahukay natin. Dalawa, hindi pa hinukay yung doon kasi walang dadaanan. So ito lang muna. Ganitong kalaki.